Good day everyone. Uh, ito ang topic natin ngayon, different cross-sectional shapes, no? For steel because this is important, kailangan natin malaman kung ano paano tumingin ng different shapes para sa structural steel kasi part 'yan ng design nyo. Kasi ang pagde-design ng steel structure is just picking, no? Pag selecting lang, select ka lang, lang ng cross-sectional shape at kung anong cross-sectional shape ang pipiliin mo. So, Uh let's start, no. And I will just introduce to you the most common one yung ginagamit natin halos sa uh, pag papatayo ng mga steel structures, no. Uh the first one is the wide flange or tinatawag na W-shape. W siya kasi kinuwa siya sa wide, no. So from the word itself, the flange is wide, no. No, uh, this is the flange, no. If you can ano, this these are the parts. So this is the flange and this is the web, no. Uh, tinatawag rin siyang I-beam, no. But uh confuse siya sa I-beam kasi magkaiba rin ang I-beam, no. And this wide flange is also called H-beam kasi pag i-rotate mo siya 90 degrees, makikita yun na para siyang H, no. And this shape are all hot rolled, no. Hot rolled structural shape to. No? Wide flange is a hot rolled structural shape popular, popular material na makikita nyo sa market, no? Meron tayong A572, but the one is the A992 or A992M. So, pag nakita kayo ng A992M, meaning yan is metric, no? Ang kanyang dimensions is nakametric or ang kanyang designation is naka nakametric. So, dito, sa example na ito, A992 lang kasi hindi ito nakametric. Naka-inches siya saka naka-fit per pound, Na no? common grade ng ASM A992 na makikita sa market Uh, they say meron daw 60 ano uh, may natanungan ako dati 60 but it is a Chinese na uh, wide flange but the common grade no pati sa pagde-design ginagamit talaga is grade 50 now meron tayong yield na yield strength siya na 50 KSI at saka tensile strength o oh, ultimate strength na 65 KSI no this is the nominal strength no ah uh, uh, white flange consists of two parallel flanges. No? This is the flange 1 and this is flange 2. No? Consists sila ng dalawa. Parallel. Parallel sila. No? Separated by a single web. So, this is the web. No? Yung web yung naka-vertical, flange yung naka-iga. So, huwag nyo kalimutan yan. Uh, and, itong white flange, no? ginagamit siya kasi because of its symmetry in both axes, No? So, ano ba ang ma access ng wide flange no or any shapes no meron tayong tinatawag na strong axis no ang strong axis yung nakatayo and we have the weak axis so ang weak axis ito no itong weak axis yung dito niya sa may web niya so tinawag siyang strong kasi mas malaki ang kanyang moment of inertia sa strong axis no strong axis siya kasi mas malaki ang moment of inertia nito tinawag siyang weak kasi maliit lang yung moment of inertia dito and consequently no? strong axis mas malaki ang kanyang section modulus and weak axis mas maliit ang kanyang section modulus sa so different orientations no nasa diskarte na ng engineer yan kung paano nila orient kung gagawin nilang column to for lateral loads but for beams obviously talaga gagamitin talaga natin ang strong axis for beams no kasi yun na nga talaga ang purpose ng beams no dapat sa strong axis siya no but in case of columns nasa sa inyo na yan paano niyo yan didiskartehan ang pag no ang pag orient pag orient no? So, saan niyo baba iharap ang weak axis saan niyo baba iharap ang strong axis para sa mga lateral loads next the letter w so as the same sa iba't ibang mga shapes meron tayo yung mga letters corresponding ko ano yung shape yan no as you can see makikita niyo na sa unang sa unang part yan siya pagpangalanan nito So, W means wide flange siya. Meron tayong iba't ibang letter for iba't ibang section, no? W means wide flange. It indicates that the shape is a wide flange. pagkakita nyo ng W pa lang, alam nyo na yung bibili nyo is a wide flange, no? Kita nyo kaagad sa chart kung magkano ang price. Kung gusto nyo wide flange, hanapin nyo ang W. No? Next, the same with almost all, no? Uh, yung una talagang number is a dimension, no? But in case of wide flange, ang unang number indicates a nominal depth, no? Hindi siya masyado exact, no? Approximate lang siya. So 18 inch, sinabi dito W18, but in reality pag i-measure mo siya, no? From top of the flange to the bottom of the flange dito, no? Baka nasa 17 point something lang siya o 18 point something, no? Hindi siya eksakto, no? That is the properties of a wide flange shape. So the second number as you can see, no, ah uh, not at all applicable sa iba lalo na sa HSS saka sa mga pipes at saka sa, ano rin, mga plates and bars. Yung second number kasi nila doon is dimension, but this one, ang second number laging yung tandaan sa wide flange, the same with the other shapes, no, except lang yung sinabi ko kanina, uh, indicates the mass per linear unit. So dito niyo malalaman kung mabigat ba siya o hindi obviously, pag mas mabigat, mas mahal talaga kasi ang singilan ng pagbili ng mga steel sections or not lang steel sections, lahat naman ng bagay is by kanyang mass, no? So, itong W18 x 50 means that it is a wide flange. It is 18 inches ang depth niya. Depth yan ha. yung tandaan, yung first number is a depth. Tapos, ang kanyang uh, weight per linear unit is 50 pounds per feet. Ito siya, naka-English units. No? So, ASTM A992 lang. So, if this one will be converted to uh, metric, no? Kung, kung, gusto nyo tingnan metric, kasi mas madali nyo ma-imagine ng metric, no? magiging siyang lagyan lang ng M doon sa material na yon And, makita nyo na itong first number from inches, magiging mm ang kanyang unit no mm ang kanyang unit then ang second niya is kilogram per meter so you can see itong w18 by 50 ay equivalent niya na na metric niya equivalent niya metric is w460 by 74 so 18 inches sa ganito na shape then 460 mm naman sa metric then 74 kilogram per meter siya so our next shape is uh, before that no tingnan natin no this is the common as you can see ginagamit siya as beam No. So can see this is a uh, wide flange, no. Malawak ang kanyang flange. No. So our next section is the American standard, no, or S-shape. Tinawag siyang S kasi standard, no, from the word S. No, from the standard, no. It is also a hot rolled shape, no. Popular material niya naman, no, makikita niyo naman is A36, so mas maliit ang ano na A36 ang kanyang yield strength, 36 ksi, and its FU, no? Tensile strength, ultimate strength is 58 to 80 KSI depende yan sa pag ano sa kanya. Then similar siya sa W shape, no? Pero narrower lang kanyang flange, no? Kasi kung mas malaki ang kanyang flange, mas wide. Hindi na siya is shape, wide flange ang tawag sa kanya. So, meron pa siyang distinguishing features, no? Yung inside faces ng mga flange, itong sa stead uh, inside faces are sloping, papasok, no? Sloping, no? Unlike the wide flange, hindi naman siya sloping. No? Ang shape na ito, ito yung tinatawag na luma na I-beam. No? Hindi, hindi na natin ito tatawag yung I-beam. No? Minsan kasi yung wide flange, minsan kinakompuse natin sa I-beam. But this is the one na no? tinatawag na I-beam. No, hindi na siya tinatawag na yung I-beam. Ang tawag na sa kanya S-beam no? or S-shape. No? the same with wide flange, meron siyang two axis of symmetry. So the strong one and the weak one. Okay. Na, no. dito naman, no? Same with the uh, kanina. Indicates inches sa pounds per foot, no? So, S lang. So, W18 by 50 kanina. Ito naman is S18 by 70. Pagkita nyo pa si letter S. S <coughs> sorry. Uh, hindi na siya wide flange. So, this is S shape na siya, no? So, may picture tayo, no? Kita nyo, sloping siya, no? Sloping. No, sloping. So, that is an I-beam or S-shape beam. is no? sloping siya. So, yun ang yung distinguishing features niya from the wide flange. Our next shape is the angle shape or L shape. No? L shape kasi para siyang letter L, no? angle shape. This also hot rolled. No? So, ang L shape, laging tatandaan, no? meron uh, available siya sa equal leg or unequal leg. No? So, may mga purpose yan sila. Bakit meron equal leg, meron unequal leg. Uh, if Uh, sa pagpangalan dito like example dito L6 by 6 by 3 fourth no ang una is yung length length ng mga legs sa equal leg so, so makikita nyo kagad na equal yan siya pag yung unang number at saka pakalawang number is equal no like for this example 6 by 6 no so, pag measure nyan is from the toe no ah uh, from the heel pala, sorry, no? From the corner or heel, no? to the toe, no? 6 inch yan. Yan ang pag-measure nila ng ano, inches. So kung if you are drafting, no? Uh, drafting for example, uh, to scale lang yung project nyo, may naka-scale siya. Pag drawing nyo yan is from heel to toe, no? Ang 6 inch, no? Then the third number, no? Is the thickness. So ang thickness nito is pare-parehas sa parehas sa leg, no? yung thickness dito sa leg na ito at saka thickness dito sa leg na ito is 3 fourth inch. No. Uh, next is yung sa unequal angle. No. If makita nyo na magkaiba yung first number sa second number, that is an equal leg angle. No. And usually, inuuna yung longer dimension sa pagpapangalan. No. Hindi siya L4 by 6. Hindi. Mauna talaga yung malaki. So in this case, ganito ang nangyari. 6 inches yung isang leg. Yung isang leg is 4 inches. But, like the equal leg, yung thickness nila is same throughout the two legs. No? Meron din tayong tinatawag na ano, 2L, meaning dalawa yun siya na angle. No? Hindi ko na nasali dito. No? And, uh, as usual, the same with the wide flange and the S-shape beam. No? Yung, yung sa kanila doon is W and S naman ang kanilang mga designation. Ito L. No? Pag makita kayo ng L, alam nyo kagad na angle yan siya. Okay. No, these are the actual, na no? Makita nyo yan. Mas uh, common ito sa mga hardwares, no? Na, alam ko naman nakita nyo na ito. So, this is the angle, no? Equal angle siya. So, you can see equal naman. And, ito yung halos ginagamit sa mga steel trusses, no? pagagawa steel trusses. So, you can see, no? G G weld siya. So, 2L na siya. 2L na siya. Tapos, ah... Uh, tayong bar dito para siya ginawa siyang trust no ah, uh, uh, next natin na uh, structural shape is uh, the American standard channel no so this is the C shape so meron din tayong U shape no ano pinagkaiba niya sa U shape but hindi ko na dito no ang C shape is sloping inside ang U shape hindi siya nag-slope yun lang naman pero hat uh, they're the same pa rin no There's also a hot rolled structural shape, no? 836 rin yung ano niya, yung kanyang material, no. So meron siyang two flanges rin. So first flange, second flange, no. At saka isang web, no. Pero ang problema dito, isa lang axis of symmetry niya, no. Ay isang axis of symmetry nya dito, no. So weak axis. So sa strong axis niya, hindi siya symmetrical. No. So the inside faces of the flange slope, no. Is sloping, no. It's like I or S shape na hinati mo. Pero hindi eh, siya magkaiba siya. No, same with the wide plan sa ka S shape, no? Si 9 by 20, 9 inch ang ano niya. Pero ang ano dito, pinagkaiba niya sa wide plan sa sa S shape kasi uh, eksakto yung inches, no? If you say 9 inches, 9 inches talaga siya, no? 9 inches siya ang depth niya. Then 20 pounds per feet ang kanyang weight meron tayong tinatawag na MC. Pag nakita kayo ng MC channel pa rin yan, they called it miscellaneous channel. So, tinawag siya miscellaneous kasi channel siya pero hindi siya parehas doon sa <coughs> property ng channel mismo. No, hindi siya ano, magkaiba siya. Meron siyang distinction kaya tinawag siya miscellaneous channel. So, similar pa rin siya sa C-shape, no? So, example sa miscellaneous channels is MC 10 by 25, no? Pakikita nyo MC, miscellaneous channel yan. Pag C lang, channel lang. Or C-shape. Nah, ito yung mga common. So, you can see, this is the U channel, no? If not sloping, if it's sloping, C channel siya, like this example. No. C channel, sloping. U channel, this siya sloping. Uh, okay. Our next section, o no? cross-sectional shape, is the structural T or split T. Ito siya, no? Hinati lang ang wide flange or S-shape, no? Hinati lang dito sa gitna. So, para maging T siya, di ba? Letter I man siya. paghatiin hatiin nyo sa gitna, it, magiging siyang T. Kasi ito na split T, no? So, yung kanyang material, nag-depend kung sino ang mother niya or yung parent niya, no? Produced from splitting an S-shape or W-shape member at the mid-depth. Oh, sa mid-depth, sa gitna. Uh, yung prefix is ah uh, yung parent, tapos T. Ganun lang. So, if you kita kayo ng WT, no? wide flange siya na hinati. Na naging T, no. If S t siya, sa S shape siya, MT, meaning miscellaneous rin siya. So, miscellaneous, makita nyo mamaya, is uh similar siya sa W shape or S shape, but it does not fit exactly into either of the two, no. Like, for example dito, WT 18 by 105 san siya kinuwa. So, kinuwa siya sa W 36 by 210, no hinati sa kita. So, 36 divided by 2, 18, no? Siyempre, na, since nakalati siya, nagkalati na rin ang mass niya. No? So, from 210 pounds, naging 105 na. Same with ST and MT, no? So, as I said earlier, M means miscellaneous. So, M lang, hindi katulad kayo sa miscellaneous channel, MC, yung M lang is the same with the shape with the wide flange and the S shape. But it does not fit exactly into either of the two. Kaya tinawag siya miscellaneous. <coughs> uh, ito ang may example niya. Kasi para siyang i no, pag tinabi siya sa isa't isa no, para siyang i but it's still a t. So pinutol lang 'yan. Pinutol hinati, no, hinati siya. Ito siya, S shape, is sloping so, sa loob, no. Hinati siya. Uh going to the next section, no, is the bearing pile or HP shape no, from the word H no, kasi H ang itsura niya, then P pile. So, para siyang wide flange pa rin. But ginagamit siya sa sa pile, no? Bearing pile. So, bearing pile, yan yung ginalagay sa foundation para gagamitin siya as uh, papatungan ng footing if yung foundation mo or yung soil sa ibaba is malambot. So, maglalagay kayo ng piles. Meron tayong concrete piles, meron ding timber piles, no? At meron ding steel piles. So, ginagamit sa uh, pile, pag steel, isang bearing pile, no? Ano bang bearing pile, no? Say, kanina, A992M, <clears throat> like I said earlier, may A572. So, A572, no? Like this M ng kanina, transform metric, no? Common grade is the same, no? 50, 65, no? ah uh, Lagi yung, ano, huwag kalimutan itong mga ganito, no? Kasi kasali ito sa design, sa steel, no? But anyway, if you are designing steel, hindi mo naman kailangan memorizing. But I think, familiarize yun lang. At, importante rin yung sa previous Uh, videos ko na about sa review of the stress-strain diagram para makita nyo kung anong yielding, saan bandang yielding at saan bandang ultimate. no uh, HP shapes, no? Kaya siya tinawag bearing pile kasi bearing pile siya. So, hindi siya ginagamit sa beam. Kasi masyado siguro siyang magasto kasi mas mahal ito eh, no? Uh, kasi malalaman nyo bakit, no? It is almost identical to the wide flan shape. No? Pero ang magkaiba is yung height sa ka-width niya is maghalos magkapareha. So, para siya square. Now, ang purpose nito is since na bearing pile siya para uh, it can carry the load of the soil rin. No? In the lateral direction niya. In the uh, strong side sa ka width side. No? Oh, in, the, yeah, in the axis. No? Then, also, yung thickness ng flange ito sa thickness ng web mag-equal no yan yung makita ninyo sa uh, HP shapes no unlike sa ano sa wide flange makita niyo naman na magkaiba yung web sa ka flange ng almost lahat ng kanyang mga properties sa wide flange no as papakita ko later no meron tayong meron na ako bibigay sa inyo na database no from ISEC no AISC meaning uh, American Institute for Steel Construction no sila ang gumagawa lahat ng ano dito na standards for steel design saka sa steel no, meron silang different properties for different cross sections no, properties na ano, uh, moment of inertia, area, weight, width, thickness ng flange, thickness ng web, uh, width ng flange, uh, height ng or depth no, height ng ano, ng web, etcetera etcetera no. h uh, HP shapes are approximately square, la kaya sinabi ko kanina, like I said earlier no height sa kawid niya equal no so kita niyo mga actual pictures <coughs> uh, this is an hp shape no kasi para square siya di ba so dito is magkaiba lang yung thickness no but uh, almost all ano is magkakaparehas as you can see kinagamit ang hp shape sa bearing no this bearing no papatungan niyan siya ng pile cap no pile cap then dumito patong ang structure, no? Or yung footing niya. So, ang purpose ng mga bearing is to transfer the load of the structure to the pinakamababa, no? Kung mas malayo, mabalali, malalim masyado yung uh, bedrock, yung matigas na, na part ng soil, no? Rock na siya. Mas mahaba ang ano, ang bearing, bearing pile, no? If not, doon lang sa unahan. if not talaga, hindi kailangan, hindi mo na kailangan ng bearing pile. No? Kung matibay na yung lupa, like uh, unlike in Kabakan, no? malambot ng lupa natin sa Kabakan. No? Uh, let's proceed. No? Steel. No? Next structural section natin na ginagamit sa steel design. Uh, bars and plates. So, magkaparas lang halos bar at saka plates. No? So, it's also a structural shape, hot rolled structural shape. No? A36 din siya. No? Uh, 36 ang kanyang yield, no? Yield strength tapos ang tensile strength is naka sa 58 to 80, depends, no? So bars, meron tayong mga circular, square, or rectangular cross sections, no? Circular, square, bars 'yan. Rectangular cross sections naman pwede natin siyang tawaging plate or bar. It depends, no? If ang width niya is less than or equal 8 inches, no? Ang tawag diyan is bar, no? Ito bar. So bar siya rectangular cross section siya pero since na width ng ano niya, no, cross sectional width niya is less than or equal to 8 inch bar siya. If greater, plate, no. Pag 9 inch na siya, hindi na siya pwedeng tawagin bar. Uh, plate na siya. So, rectangular shape cross sections can de be designated as bar or plate, no. Like sinabi kanina, no. So, sorry na dubli ko yung pagsulat dito. Ang usual designation sa lahat ng bars at saka plates is PL. No? Although, bar siya, gagamitin pa rin PL. No. As you can see, ito siya, PL. Ang mauna is ang inch niya, kung gaano siya ka-thick, no? Gaano siya ka kapal So, ang first niya is thickness, no? 3-4. Three 3-4 -fourth. Three -fourth inch by ang thickness niya. 5 inch ang kanyang wide. So, this is a bar since na 5 inch ang kanyang wide, no? Ang width, no? Tapos, ang kahaba niya is 3 feet and 2 and 1 half inches long no. So ganun ang designation ng PL, no. Our next section, no. Uh, wait lang, pakita ko sa inyo mga pictures, no. This is the square, this is the circular bar, no. If it is a deformed, no, 'yun ang ginagamit natin sa loob ng ano, deformed bars, no. Rebars, no. If this deformed. But this is not deformed, so this is steel bar, no. But ibang uh, iba ang designation, no? iba ang ASTM pag sa deformed bars. Ang common pinakamalit na grade na ginagamit sa steel bars r 60, grade 60. No? But anyway, no? steel naman tayo. No? And this is the rectangular bar. This is bar kasi malit lang yung inch, ang ano niya, width niya. Hindi siya nakalampas na 8. Ito, since na mahaba masyado yung width niya, plate na ito. So, saan ginagamit ang plate? No? Sa bearing plate para sa footing, no? Connection ng column, no? steel column to uh, concrete pedestal no para sa ano so lalagyan mo siya ng bearing plate kasi hindi mo pwedeng idiretso ang ano ang column na steel column sa concrete pedestal lalagyan mo siya ng bearing plate no para ano hindi magkakaroon ng punching shear doon sa ano doon sa concrete pedestal so our next na ano na cross sectional and I think this is the last no is the hollow shapes no hollow shapes from the word hollow, no? Hollow sa, sa loob, no? We call it pipes or the hollow structural section shape, HSS shape, no? Uh, these are the designations, no? Ginagamit ito A53 grade B, no? May different to na sila na mga ano, yield strength sa kay uh, ultimate strength, no? For pipe, no? Sa HSS naman A500, no? Ah... Uh, the shapes can be pipe. Now, anong pinagkaiba ng pipe sa round HSS? So, halos pagkaparas lang sila pero sa pagpangalan lang ang magkaiba. Kasi ang pipe may mga ano yan sila. Meron siyang simple lang na ano or standard na tinatawag na. No? Meron tayo square, hollow structural section, and rectangular hollow structural section. So, sa steel pipe, no, paano papangalanin ang steel pipe, no? Ang common talaga sa steel pipe, meron tayong standard, extra strong, and double extra strong. So, sa standard, ang pagpangalan dyan, for example, dito, ang pipe natin has 5 inches na diameter, no? Standard lang siya. So, ibig sabihin ng standard dito, may standard siya na thickness, no? And it's fixed, no? Pipe, 6 standard. So, 6 siya, ibig sabihin, diameter niya 6 inches, no? And ito naman, sa extra strong, no? Extra strong, meaning mas thicker ang kanyang, ano, ah... Uh, wall thickness compare sa standard no. May makikita niyan 5x no. Minsan wala na itong strong na word pipe 5x. Pag makita kayo ng 5x, ang meaning niyan is uh, 5 inches ang diameter niya and extra strong siya. So mas thicker siya sa standard. And meron pa mas thicker talaga sa extra strong. Yan yung double extra strong no. Double X. no So ito yung 5 is the nominal outer diameter. So, may, malalaman siyang pipe siya, hindi siya round HSS kasi doon sa word niya na pipe sa unahan. Like, sa so, wide flange kanina, W, S, S shape, L, sa angle, no? etc. etc. No? Sa other pipes naman, kung hindi siya standard extra strong or double extra strong, no? kung wala siya dito sa taas, pinapangalanan na naman siya. No? So, paano pagpangalan yan? In three decimal places. No? So, meaning nito is 5.563 ang kanyang diameter, no? Nominal outer diameter niya is 5.563 inches. Tapos ang wall thickness niya is 0.5. So hindi siya hindi siya standard, hindi siya extra strong or double double strong, no? Kung so, makita kayo ng ganito, meaning yun na yung sinabi ko kanina. The first number is the diameter, the second number is the outer thick, uh, wall thickness, no? Outer diameter, no? Nominal and the uh, wall thickness, no. 0.5 inches, so 1 half inches ang kanyang thick. So nung pinagkaiba niya sa round HSS, so the same lang rin. But pinalitan na na HSS, no. So 3 decimal places pa rin. So huwag nyo kalimutan 3 decimal places. 8.625 by 0.250. So this is 1/4 inch ang thickness niya. Uh, hindi siya ginagamitan ng fractional, decimal lang siya para makita nyo pa lang itong HSS nito, sabihin niyo na, ah, this is around HSS. Kasi sa square rectangular, ang ginagamit dito is ano, ah, uh, naka-fractional form siya. No, uh, hindi siya ginagamitan ng decimal, no para malaman nyo na ito siya is uh, square or rectangular na hollow structural section no so as you can see this is a rectangular kasi magkaiba yung first uh, sa second kanya na dimension no 7 by 5 no like uh, the angle kanina yung unequal leg if magkaparehas yan sila ang itsura niyan is square no 3/4 ang kanyang thickness no 3/4 inch no? So, hindi siya ginamitan ng 0.75 or 0.750 kasi Uh, anyway, di, ma, hindi ka naman malilito no kung round ba siya or square kasi kung square or rectangular siya, dalawa naman ang kanyang ano. Dalawa naman kanya ang kanyang uh, dimension. Unlike sa round na halo structural shape is ano uh, ano lang isa lang kasi diameter niya lang man no. Uh, so makita nyo no, this is the rectangular no. It's pipe no. Pipe or HSS depende. So 'yan, no. And <coughs> before I will ano proceed, ipapakita ko sa inyo yung sinabi ko na database, no. I will upload this, no, sa group chat. Ilalagay ko to, no. As you can see, 'di ba? Meron tayong different na, no. So para sa inches, no, ito yung kanyang nomenclature, no. So 44 this is naka uh, what do you call that? naka-English, no? 44 ang kanyang 44 inch ang kanyang depth, 35 pounds ang kanya ano. So kasi 335 ang W, ang area niya is 98.5 cross sectional area yan, depth niya is 44, de eh. You can see, no? So 44 naman ito by 290, so you can see, no? Hindi eksakto, 43.6 like I said earlier. So sa so wide flange sa W, this is the type W niya type. So marami tayo niyan, meron tayong S, so ibaba ko dito. So, S na naman. Then, meron tayong miscellaneous, no? S, yes, miscellaneous. So, ito siya is, ginawa talaga to ng ISEC para dito natin i-base, no? So, ano mga importanteng mga properties dito na gagamitin natin, no? Itong mga thickness, no? For checking, para sa kanyang serviceability, no? May mga limits tayo dyan sa serviceability, no? Para sa deflection, sa slenderness, And most importantly, itong tinatawag na plastic modulus or section modulus. Depende yan sa nangyayari. But this is the most common, no? Para sa beam, plastic, no? If sa compression ka naman or sa tension, area, no? Ito, ginagamit natin ito lahat, no? thickness ng web, uh, width ng flange, no? Etc., etc., no? So, not only this one, marami tayo, meron tayong radius of gradation sa y, radius of gradation sa x, importante yan. Ginagamit natin yan for checking, no? Radius of gradation sa y, ginagamit natin yan para sa checking ng ano natin, no? Uh, then, meron tayong different, no? Meron tayong x, y, sa so, x, y natin, x, y, no? This is ginagamit sa still, no? para makita natin yung ano niya no as as you can ano, later na mga topics natin xy no so ano pang iba nating mga shape so meron tayong shape na uh, meron tayong shape na angle no meron tayong miscellaneous channel channel HHP, uh, hp no bearing pile no ano pa so meron tayong structural t the wide flange t Parang kinalahati lang yung nasa T doon. Meron tayong ST, no? Meron tayong 2L, like I said earlier, no? Pag dalawang angle siya, 2L ang tawag sa kanya. No? Okay. Ah, uh, don't worry, no? Ibibigay ko to sa inyo. And this is, ano lang man. Pwede man naman isearch sa internet. Libre na lang man din ito ng ISEC, no? And meron may nang mga, ano, maraming mga website na nagpo-produce nito. Itatype nyo lang, hindi na kailangan isearch dito, no? Ah... Uh, But, if gusto niya lang ito, meron tayong halos steel section, no? So, this is rectangular, rectangular, no? Ah, uh, hanapin lang. Ah, uh, rectangular, so, circular, halos tayong na circular. So, this is circular, no? Kasi dalawang number lang, 9.625 sa 250, no? So, ano pa? Oh, meron din tayong mga pipe, no? Pipe. Hmm. Ito yung makita. Standard. 12 standard meaning 12 inches. Standard siya. XS, no? X. Tapos meron tayong double X. sa uh, extra strong. X. Uh, double extra strong. Extra strong. So, ganun lang. And ito, maganda rin itong database na ito kasi meron siyang equivalent na metric, no? Ito siya is naka-English. Naka-English ito siya. Equivalent yan na metric. Pakita natin, no? So, this is the equivalent metric, no? So, equivalent metric ng 44 inch dito is 1,100 ang kanyang depth or dito siya is 1,120. 335 pounds per square foot. Dito is 499 kilograms per meter. So, I think, no, class, this is the, ano, last na. Okay, this is the last of our, ano, videos, no. Don't worry, I will give this to you. Sa group chat nyo, malit lang naman ito, no. So, anyway, I'll stop the recording. Uh, see you in the next lesson thank you very much no for know uh, Pakikinig